Like a Hellcat. Hi guys! Welcome back to my channel. Kung bago pa lang kayo dito sa channel ko, please don't forget to subscribe, like, comment, and share. And also please click the notification bell button below para lagi kayong updated sa mga bago kong videos. Okay? So, ang topic natin today, or bago ko pala start yung topic natin today, shout out nga po pala kay Mr. Joven Tabacero. Ayan! Thank you so much po kay Mr. Joven, and bago ko po siyang subscriber. Okay? So, ngayon po, may bago kong ipopromote na application. Punta po tayo sa Play Store. Ang pangalan niya po ay Antenna Pointer. Ganun lang kadali yung keyword. Then install po natin siya. Ayan. Oops, sala. Sana install. 11 MB lang siya guys. So, napakaliit lang. Okay? Ayan. I-install ko lang guys. Wait ko muna to habang inaantay natin siya mag-install, okay? Ayan, installing na siya. So, ayan, okay na siya. Installed na. Click lang natin yung open. Ilalagay ko rin po yung link nito dun sa description below. So, i-request nyo po na i-open nyo ang inyong location. Allow. Ayan. So, initially, ganun yung makikita nyo. Don't panic, guys. Kita nyo yung nasa may upper right corner. Click nyo lang yan. And then, tower location. Click natin yan. And then, save nyo lang. Wala kayong babaguhin. Nakikita nyo, magbabago yung interface. Pupunta siya agad sa kung saan kayo located. So, yan. Ipapakita ko kung paano siya gamitin. Lalabas lang ako kasi pupuntahan ko yung aking antenna. Ayan. So, di ba may antenna ako? Or meron kayong device na antenna ng device nyo. Ngayon, kita nyo naman yung point-to-point na red na red. So, for example, yung antenna nyo nakaturo sa silangan or sa kanluran man yan, doon nyo rin ipo-point yung phone nyo. Kailangan nyo lang hawakan pahiga yung phone nyo para siyang magsisilbing compass. Ganon. So, halimbawa yung phone nyo nakaturo sa north, yung antenna nyo nakaturo sa north. So, iipon nyo lang siya paikot. Yan. Hanggang sa tumama siya dun sa red line. Pag tumama na siya dun sa red line, mapapansin nyo yung azimuth na nasa taas pag hindi siya nakaturo kulay puti. Pero pag nandun na siya sa may red line, nag-green. So, ibig sabihin yan, nakapoint na kayo kung nasan yung tower mismo. Okay? Yan lang guys. Ganun lang kadali. So, again, if you have question about this tutorial, please feel free to leave a comment or kung may suggestion pa kayo or issue kung paano palakas ng signal. Meron po din ako mga videos para dyan. And again, thank you so much for watching this video. Please don't forget to subscribe. Thank you for watching. Bye-bye!